In today's video, I'm gonna show you how to cook pork ribs in orange juice. Thankful ako sa aking employer dahil sa kanya natutunan ko ang new recipe na ito na aking ibabahagi po sa inyo. Ang orange fruit po ay napaka-useful, napakasarap pong ihalo sa mga ulam or mga pagkain na niluluto natin. Ang balat po ng orange ay pwede po natin gadgarin at gawing garnish sa ating dish na lulutuin, or pwede rin po itong ihalo or i-mix mismo sa ating pagluluto. Sa larangan po ng cooking, na-discover ko po na dapat pinag-uukulan po ito ng time and effort at cooking with all your heart para po ang lasa or resulta ng ating mga niluluto araw-araw is maging yummy, delicious, and tasteful. Through my employer, natutunan ko ang dish na to, and I'm so thankful kasi nadagdagan ang ating kaalaman sa cooking. At ngayon ay sinishare ko po sa inyo upang matulungan ko rin po kayo, baka sakaling makatulong po ito sa inyo pong pagluluto, sa inyong mga employer, sa inyong pamilya, sa inyong mga bisita.